Good morning mga pards! Pareng George here and welcome to my channel. Let me introduce to you my baby George. So today meron tayong gagawin. May mga kahoy sa likod, pwede natin i-recycle. So let's make something out of it, okay? Wait lang baby George. Hi. Say hi to our friends, baby George. Hi. What's up, George? Let's go! Morning, lads! Morning, Brandon! Good morning, Daddy. Okay, so sila nang bahala muna mag-arrange nito mga to. Dahil meron tayong gagawin importante. So, let's go! Okay, so nandito na tayo ngayon. Ano pwede natin gawin dito? So, yung unang pumasok sa isip ko na nakita ko itong bintana is to make a table out of it. Kasi flat siya. It is designed to do like that. Ginagawa! What's up, kids? We're good. We take a bag. That's awesome. Huh? Actually, I don't know what I'm doing right now. Hi, baby George. Itong kahoy nito parang okay pa to. Dahan-dahanin lang natin yung pagkuha para ma-recycle pa natin. Okay, so ngayon na na-separate na natin siya mga parts. Tanggalan na natin siya ng pako, tapos linisan na natin yung kahoy. Ibabaon muna natin yung pako ng bahagya bago natin bunutin. In that way, may iwasan natin yung pagkaputol ng mga ulo kasi luma na nga yung pako, kinakalawang na. So kung napapansin nyo, meron siyang mga lumang pintura. Yan. So lilinisin natin siya, tatanggalin natin yung dumi para kuminis ng konti, tapos lumabas yung grain ng kahoy. Ingatan nyo na lang na hindi ma-damage yung kahoy as much as possible. Sa mga parts, gusto ko lang i-share sa inyo. Sa DIY, hindi na importante kung professional ka o hindi. You can learn as you go. And you can make mistakes. Pero ang importante doon, may mga natutunan kang bago, may mga na-discover ka. Kung magkamali ka man, pwede mong itama. Tapos ang dami, ang lawak ng reference na ngayon, ang lawak na ng pwede mong pagkunan ng knowledge. Maraming benefits nun. Makakatipid ka, at the same time, may enjoy mo, matututo ka. So ngayon, na-scrape na natin yung pintura, pwede na natin gamitan ng sandpaper. So gagamit tayo ng P220 na sandpaper para kuminis ng konti yung kahoy. Kung napapansin nyo, natatanggal din yung maliliit na particle ng pintura habang nililihan natin. So yung mga hindi natin na-scrape gamit yung spatula, nakukuha natin gamit yung liha. Bumalik muna tayo sa bahay kasi medyo umiinit na. So tutuloy natin mamayang hapon pag medyo lumilim na, okay? A few moments later. Okay, so back to work tayo mga pards. Linisan muna natin yung mga tabla. Ay! So itong kahoy na to, itong gagamitin natin pang frame niya sa ilalim. Okay, sukatin natin ngayon yung haba ng lamesa para malaman natin kung paano natin i-adjust yung frame niya. So dapat yung frame niya nandito lang sa loob. Enough lang para suportahan yung mga slabs. So naman, pag naka-enkwentro kayo ng pakong ganito, matigas siya tapos parang nasagad niya na yung leverage ng martilyo.
Para mahirap na siya bunutin. Ganito lang ang paraan para madali siya matanggal. Puputulan muna natin siya sa dulo para maging pantay. Gawin na lang natin tong template. Kung napapansin nyo may bitak, gawin natin, i-repair natin yan. Pupukpukan natin ng pako dito para may suporta. Okay, so may nakita akong slab na mas mahaba dun sa regular. Siguro ito yung part ng mas malaking bintana. Kasi mas mahaba siya. Dito natin sa gitna ilagay ito. So kailangan natin ng mas maikling pako para hindi tumagos sa lamesa. Stable na yan, lagyan na lang natin ng mga maliliit na kahoy dito, doon, tapos magkabilang dulo, magkabilang side ito, tapos dyan natin. So gamit tong isang slab, hatiin natin sa maliliit na piraso. Nabali. Actually nabitak pa rin eh. Mahina na talaga tong kahoy nito. Pero hindi na siya nagtuloy-tuloy. Pero okay lang, guide lang naman to natin. Buti na lang may nagawa tayong linya. So alam natin kung hanggang saan yung lalapat natin na guide. Lagyan na lang natin ng maliit dito. Talaga. Guide na lang natin. Oh no. Mahinang nila lang. Ay nako, wala talaga. Last na lang to. Ayaw talaga. Ayaw talaga eh. Sige, okay na siguro to. Balik na rin natin. Tapos ipako na lang natin yung mga gilid. Try natin tong method na to. Okay. So nandito yan. Lagyan lang natin ng konting pagitan. Try natin kung gagana. Okay, gumana. Okay, so yun na lang gamitin nating method.
Okay, so tapusin na natin itong project na to. Ilang araw na rin to. So nag-google ako. 12 to 18 inches daw yung paa. So gawin na lang nating 16. So puputulin natin to, i-divide natin ng tigsa 16 inches. Okay, so as usual, wala na naman tayong sandalan, wala na naman tayong katulong. So gagawa tayo ng paraan paano natin mapapako ito na maayos. Lalagyan ko dito ng suporta, tapos ipapako natin dito unang nail niya. Itong pakon to, dos imedya to. Okay, so tapos na yung table natin at kita nyo naman nagamit agad. And pakilagay lang sa comment section kung anong gusto nyo gawin natin dyan. Kung gusto nyo bang varnishan or pinturahan na lang natin. So dito ko na natapusin tong vlog. Maraming salamat sa pag-tune in. Pagod na ako. If you find this video helpful, please like, share, subscribe. Once again, this is your Pareng George. Peace out. Bye-bye. Bye friends.